Hello everyone! Welcome sa aking YouTube channel, Tres Maria's Farm. For today's video guys, nandito ako sa aming garden na punong-puno na naman ng mga damo. So ayun guys, kailangan na naman bunutan yan. So, andito ako dahil hahanapin ko yung aking mga tanim dito na grapes. Ayan. Kung meron pa bang nabuhay kasi ang daming namatay, puno sana yan guys ng mga dyan sa gilid na yan. Tapos dito hanggang doon. Kasi yung balak ko sana, dito kami maglalagay ng pagapangan, yung sa taas. Kaya lang, namatay yung iba. So, try ko hanapin kung meron pang natitirang buhay. Lalagyan ko ng pampataba. So, ayan, meron pang natira. Ayan guys, oh. Ayan po, oh. Meron pang natira. So, ayan po, lalagyan ko yan ng pampataba. At saka ito, mamamatay na, oh. Ayan, mamamatay ata yan. Kasi hindi tumubo yung... Ang tagal na yan, guys. Matagal-tagal ko na rin yan na itanim. Hindi masyadong mataba ba. Kasi, yung iba kasi, kinakain ng baka yung dahon. Kasi yung mga tagalabas na baka, kahit may bakod na yan dyan, napasok pa rin yung mga maliliit na baka. Kaya nga yan, oh, na saging na yan, oh. Kinain yan ng baka. At saka itong tinanim namin na langka. So, ayan na guys. Meron akong pampataba dyan. Ayan, umpisahan na natin para matapos na. Ayan. So, gagawin ko, ganyan muna yung lupa. Iimbakan muna natin ng lupa sa puno para mataba siya. So, linisan na rin natin yung paligid para hindi madaan-daanan yung maapakan. So ayan, lagyan na natin dyan, palibot. Tapos takpan natin ng lupa para mag-absorb agad sa ilalim. Itong maliit, try pa rin natin itong maliit kung mabuhay pa rin. Ewan ko lang guys kung mabubuhay pa yan. Parang hindi na. Lagyan ko pa rin kahit konti. Ayan, lipat na tayo sa iba. Ayan, hanapin natin yung iba. Parang wala na, ayan. Dito yung isa guys, oh. Maano na, kailangan meron na yan gapangan. Yan, kailangan meron na tong gapangan guys, na isa na yan. Ayan, oh. Lalagyan ko na yan ng pagapangan. Taba itong isa na to guys, mataba.
Maglalagay na ako dyan ng dagdagan ko ulit. Dagdagan ko ulit guys. Yan. Lalagyan ko na yan ng ano, pagapangan. Kasi humahaba na yung baging niya. So ayan, asan pa yung iba? Asan pa yung iba? Puno ito eh, hanggang doon sa dulo. Dito meron yan, nawala. Nawala yung dyan. Nawala. Asan pa? Ito. Ito, malaki na rin. Yan, no? Kasama na ng mga damo. Ayan, kaya hindi na makita kasi kamukha na din ng mga damo. Ayan, ito po, oh. Linisan ko muna yung puno niya. Parang ang dilim. Ayan. Lagyan natin yung dito lang. May distansya lang dapat guys. Hindi natin ilapit sa pinakapuno kasi baka mamatay din. Kaya dapat yung masisip-sip lang siya ng ugat. So ayan. Saka natin sa lang lupa. Sana naman lumago to guys, at saka sana maparami ko para magkaroon tayo dito ng grapes farm, strawberry farm, at saka dragon fruits. O diba? O ayan na siya. Asan pa ba yung iba? Meron pa kaya dyan? Hanapin natin, baka meron pa. Masukal na eh. Hanggang doon talaga yan guys sa dulo. Pero di ko alam kung meron pa din eh. Kasi nung malakas yung init, namatay din kasi hindi ko masyadong nadiligan. Wala na eh. Wala na ako makita. 3 lang pala yung natira. Ay, ito siya. Ay, hindi. Akala ko ito. Asan na? Yung distansya niya dapat dito meron. Ay, ayan guys, oh. Ay, hindi. Nawala na. Wala na guys. Wala na dito. Wala na eh. Ayan. Ito. Natandingan na. Hindi na masyadong madilim na eh. Madilim na yung ano niya. Hindi na masyadong na-expose sa araw. Kaya ganun. Try pa rin natin lagyan ng pampataba. Baka mabuhay siya ulit. Ayan. Sana mabuhay siya ulit. Ayan. Sana mabuhay siya ulit. Ayan. At saka doon sa dulo, tingnan natin yung sa dulo. Dito, yung iba, nawala na. May nakita ako doon sa dulo. Meron pa. Ayan. Ang payat din. Ang payat din.
payat siya. Ay! Naagawan na kasi ng nutrients. Ayan kasi guys, naagawan na ng nutrients ng mga kamote. Kasi ba naman, tinaniman ng kamote dito ni Mother. So, ayan. Ayan natin. Guys, meron lang tayong nalagyan. Marami yan. Namatay na yung iba. So, meron tayong nalagyan na sa dalawa, lima. Limang puno na lang guys yung ating nalagyan ng pampataba kasi nga yung iba namatay na. So, ayan. Hiningal si Therese. Thank you so much for watching guys. Abangan natin sa susunod yung kung maging maganda ba. Abangan natin sa susunod guys kapag nalagyan ko na yun ng mga gapangan yung aking grapes. So ayan, thank you so much for watching guys.